Hey everyone, it's Lyra and welcome to my first ever video tutorial. Today, I am going to show you how I transformed my old slacks into this off-shoulder top and skirt coordinate. So if you want to know how I came up with this, please finish the entire video and don't forget to subscribe to my channel for more upcycling projects. So for this project, you'll need the following materials. First is your slacks, a safety pin, some push pins, your fabric scissors, a fabric pencil or kahit anong pangguhit, tape measure or ruler, elastic. For this project, I used 2 sizes of elastic pero depende sa inyo, pwedeng isa lang naman. For the size, I highly suggest na 1/8 size ng garter gamitin nyo gaya ng kulay white na to. A seam ripper and your needle and thread. For the first step, I measure the length ng skirt ko and then nag-add lang ako ng 1/2 inch allowance na gagamitin ko for the hem. If ayaw nyo namang mag-measure ng mano-manong sukat, what you can do is get a skirt na okay sa inyo yung haba and then ipatong nyo lang siya dun sa pants tapos mag-add na lang kayo ng allowance for the hem. After ko malagyan ng markings yung sukat ko, kinat ko lang siya and then tinabi ko yung upper part ng pants kasi mamaya kapag gagawin yung skirt. And then kinuha ko yung lower part ng pants because I used this para dun sa tube ko. For the tube, nag-measure lang ako ng length ng tube ko. And then I added 4 times yung lapad ng garter na gagamitin ko. Yung garter na ginamit ko for this one is size 1/8. So yung lapad niya 1/8. And then, ang hem allowance ko is 0.5 since 1/8 times 4 equals 0.5. After ko malagyan ng markings, kinat ko lang ulit. And then, tinabi ko yung pinakababang part ng pants ko kasi gagamitin ko pa yun later for the sleeves. So, this is the middle part ng pants ko. The next step that I did is I flipped it inside out and then nag-start akong tastasin yung tig-isang sides nila. As you can see, I am using a blade for this one, pero as much as possible, please do not use blade kasi delikado siya. Yung seam ripper ko is mapurol na lang, kaya ito po yung ginamit ko. So anyway, this is what it looks like after ko matastas yung tig-1 sides nila. Nagkaroon ako ng 2 open na tela. So para maging isang tube siya, the first thing that I did is I laid it flat on the table. Tapos, I made sure lang na magkaharap yung right sides nila. Pinantay ko rin both ends, and then I started pinning the sides. So, it's up to you kung gusto nyo ipin muna bago nyo tahiin or tahiin nyo na agad. Ito yung itsura niya after kong matahi yung both sides. Nagkaroon ako ng isang tube na. Pero kung mapapansin nyo, yung mga edges is marami pa ding tastas. Para maayos yan, ang ginawa ko is I folded it twice. Kung maaalala nyo rin kanina, naglaan ako ng 4 times na allowance na kasing lapad ng garter na gagamitin ko. Reminder lang, sobrang importante ng step na to kasi kung maliit yung pagkaka-fold nyo, baka hindi magkasya yung garter pag nilagay nyo later. Nag-fold lang ako na nag-fold and then I pinned it all around. And I did the same thing lang din sa isang edge ng tela. Ayan, tapos ko nang mapin lahat ng sides. Ang ginawa kong next is naglagay lang ako ng mark kung saan ako magsa-start and mag-e-end ng tahi ko. Reminder lang is sobrang importante din ito kasi if matahi niyo ng buo, baka hindi niyo malagay later yung garter. Ito yung itsura niya after kong matahi yung hem. As you can see, I left a space na hindi ko tinahi kasi yan yung magiging weigh-in mamaya pag nilagay niya yung garter. Hindi ko na nasama sa video pero ang naging base ko kung gaano kahaba yung garter na nilagay ko dito is kung gaano kasikip siya kapag sinuot ko na yung tube. So make sure lang na ganun muna yung gagawin nyo bago nyo ipapasok yung garter sa loob.
para malagay ko yung garter dun sa hem, ang ginawa ko lang is tinusok ko yung safety pin dun sa garter. Tapos pinasa ko yung safety pin doon sa hem and pinush ko lang siya ng pinush hanggang sa makarating siya doon sa kabilang side ng opening. After that, tinihi ko lang yung garter, pati yung small opening. And then, I did the same process lang dun sa other hem. And after a while, this is what it looks like kapag nalagyan na parehas ng garter. Ang next na ginawa ko naman ay yung sleeves ko. Ito yung pinakababang part ng pants ko kanina. And ang first na ginawa ko is, I flipped it inside out, tapos ninastas ko yung magkabilang gilid nila kasi nakita ko na medyo malaki yung allowance na dun sa loob. So, ang plan ko is para mas lumuwag sa akin yung sleeves and magkaroon siya ng puff effect. Binawasan ko yung seam allowance niya. After kong matastas yung mga gilid niya, ang next na ginawa ko is sinahi ko na siya. So, kung napansin nyo kanina, masyadong malaki yung mga seam allowance. This time, niliitan ko siya, which is half an inch na lang yung pagkakatahi ko. And then, in-apply ko ulit yung process na kung paano ko ginawa yung paglagay nung garter ko gaya nun sa tube ko kanina. So, I hemmed the edges, tapos nag-iwan ako ng small space kung saan ko ilalagay yung garter. And in-apply ko siya doon sa lahat ng edges ng sleeves ko. Ito yung itsura niya nung natapos ko nalagyan ng garter lahat ng hem ng sleeves ko. So, after nyan, ang ginawa ko is kinuha ko naman yung tube ko. Tapos, para hindi bumaba yung sleeves ko pag sinuot ko na siya, tinahi ko lang siya ng konti doon sa tube ko, gaya ng ginagawa ko dito sa video. Ito yung itsura niya nung nalagay ko na yung sleeves doon sa tube ko. And that's it, meron akong off-shoulder top. Ang next na ginawa ko naman is yung skirt. Sobrang minimal lang ng naging adjustments ko for this one kasi kasya lang naman sa akin yung pants na in-upcycle ko. So, para ma-turn ko yung pants ko into a skirt, ang ginawa ko muna is I flipped it inside out, tapos nag-start akong tastasan yung punjo ng pants ko. If hindi nyo alam yung punjo, yun yung nagkakabit sa right and left leg ng pants natin. So, ito na siya after kong matastas. Tapos, ang next na ginawa ko naman is pinagkabit ko yung left and right nung tela. Kaya ng ginagawa ko dito sa video. Tapos, ganun din yung ginawa ko sa kabilang side. And then, I started pinning it. Nung napin ko na, chinek ko kung saan ako maglalagay ng mark ko para dun ko siya tatahiin. Make sure lang na kapag naglagay kayo ng mark, hindi siya bali-baliko or hindi siya pasikip. Kasi kapag sinuot nyo na yung palda, it's either maging masikip siya sa inyo or super pencil cut or maging sobrang luwag naman siya sa babang part ng skirt nyo. Nung natapos na ako maglagay ng markings, ang sunod na ginawa ko naman is tinahi ko lang siya. And after that, sinukat ko muna yung skirt, nilakad-lakad ko, chinek ko kung tama ba yung pagkakatahi ko or kung masyado bang masikip or masyadong maluwag or mahaba pa ba. Nung sure na ako dun sa fit ng skirt ko, ang ginawa ko next is I flip it inside out and kung makikita nyo, may sobrang tela doon sa loob ng skirt. So, importante na isusukat nyo muna yung skirt nyo bago nyo to gawin kasi ang next step is kailangan na natin magbawas ng mga excess na tela. So, if there are adjustments na kailangan nyo gawin, gawin nyo muna bago nyo gupitin yung mga excess na tela. Here, I flip the skirt inside out to the right side naman and chinek ko lang din yung pagkakatahi ko. Tapos, nung sinukat ko kasi siya, medyo nahahabaan pa ako sa kanya so I decided to cut several inches pa. Tapos, naglagay na din ako ng slit. After ko maglagay ng slit, finold ko na ulit siya twice para sa hem and I started pinning all around the skirt. Nung matapos na ako mag-pin, tinahi ko na siya sa sewing machine.
And here's the final look ng aking skirt after kong matahi yung hem. So, ayan, binibida ko lang yung pagkakatahi ko. But anyway, I am already done with the tube of shoulder top. And tapos na din ako sa skirt. And I hope you guys like this video, how I turned the old slacks into this coordinate. And if you have more ideas pa na gusto nyo matutunan, or if you have more projects pa na gusto nyo matutunan in the future, please let me know. And don't forget to like and subscribe to my channel for more upcycling projects. Yun lang. Bye guys!